Wow, parang haligagasi lang ngayon. Ba't nandito kayo? Sir Ian, di mo naman sinabi may farm tayo dito. Itlog mo ba to, Jai? Taga saan ka? Taga Bulacan. Okay, so sasabi... Alright, ngayong araw, huhulaan nyo kung nasaan kami. But before that, ipapakilala ko naman ang aking makakasama na fresh from Ocean Park! Hello, Madrid Nation! I'm Cloud at isa ako sa mga makikita niyong bagong mukha dito sa Madrid, Philippines! At andito nga kami sa pinakamalaki, pinakamaganda at pinakabagong branch ng Madrid, Philippines, ang PITX! At ngayong araw, Cloud, magkakaroon tayo ng isang office tour. Part 1! Part 1? Yes, Part 1. Part 2. Yes, ang Part 2 natin ay ang fully furnished tour. Nakaka-excite naman talaga. So, ano pang inaantay natin? Simulan na natin ang ating office tour. So, let's go! Let's go! Welcome to PITX Branch! Woo! Para mas dumami ang kaalaman natin dito sa renovation or construction ng PITX Madrid, Philippines, tara puntahan muna natin si Madam Engineer. So, let's go! Hi po kayo! Hi! Hello! Hello, vlog! Welcome to my guys! Grabe, parang yung aura pa lang dito, Cloud, no? Parang tahimik. Mga taong involved dito, kailangan nila ng peace of mind para mapag-isipan nila lalo yung mga gagawin. Hindi kung paano maganda yung branch ng ating PITX. Hindi kung paano maganda yung branch ng ating PITX. Cloudy, grabe oh. Bawal pumasok hanggat walang tao dito. Pag may donate ka magbabayad, kumatok muna bago pumasok. Salamat ng marami. Dahil pala desisyon tayo, hindi na tayo kakatok. Tara na! Okay. Ay! Wow, parang haligagasi lang ngayon. Ba't nandito kayo? Kami dito. Grabe naman. Okay, so ngayon ipapakilala lang natin ang ating in-house engineer ay walang iba kundi si Miss Jai Valdez. Hello! At ang ating freelance na interior designer ay si Miss Mel. Hi, Miss Mel! Right, mga kasama nga natin ngayon si Miss Jai para mas lalo pa nating maunawaan kung ano nga ba yung mga susunod pa or mga mangyayari dito sa ating Madrid, Philippines PITX branch. So, hello po, Miss Jai. Hello! Pasensya na sa istorbo. Nag-gulat nga ako eh. Gandito kayo eh. Pati nga po ng gulat. Kamusta naman po ang buhay in-house engineer dito? As in-house engineer dito sa PITX, maraming struggles yung na-encounter ko since na renovation siya, as in whole talaga renovate. So maraming mga problems like yung mga materials, yun tayo nagkakaroon ng problema. Lalo na pag may mga construction worker na matitigas yung ulo, hindi sumusunod sa'yo. Yun yung struggles namin dito. From 100%, ilang percent na po totally yung nagagawa dito sa PITX? 40%. Pero as of now, kung makikita nyo naman, halos patapos na siya. Matatapos yung itong PITX construction renovation by October 2023. Sahan nyo na by last ng October is ma-occupy na lahat ng mga agent itong PITX branch. Magkakaroon nga tayo ng quick tour. Tanungin ko na rin, ano tong pinaka-room na to ngayon? Actually, this room is conference area. Na-occupy muna namin siya kasi mas malapit kay foreman. Doon sa kabila is puro renovation, wala kaming maupuan. So, para na rin mas madala yung communication namin dalawa ni foreman. So, nag-decide kami na magkalapit. Oh, okay. So, ngayon, Miss Jai, pwede mo ba kaming samahan para mas mapakita at mabigyan pa ng malalim na kaalaman tungkol dito sa ating PITX branch? May kita nyo may hawak-hawak ngayon si Miss Jai. Ito yata ang tinatawag na blueprint kung hindi ako nagkakamali. Unahin na rin dito natin yung katabing room. Additional CR siya for managers and others.
Medyo elevated po yung ating magiging lavatory dito. So, excited na kami kung ano nga ba yung kakalabasan or magiging finished product nito. So, tara, punta tayo sa ibang area. Ito, kung nakikita nyo, conference area siya. Dalawang conference area. Bakit nilagyan dyan? Kasi for training area, since na matik na once na na-hire or parang may confidential na sasabihin sila HR, dyan na didiretso instead of sa loob pa. Oh, so kung makikita nyo, katulad ng sinabi ni Miss Joy, magkakaroon din tayo ng training area dito na wala sa ibang branch. Tama Yes. ba? Okay, sobrang nakaka-excite. Napakalaki ng space. Miss Joy, ano naman yung room na nasa dulo? Yung room na nasa dulo is IT storage kung saan pwedeng i-occupy ng mga IT. Pwede nilang i-store yung mga PC nila, mga CPU na hindi pa ginagamit. Sa kabilang room naman is printing and filing room. So, meaning magkakaroon tayo ng malalaking mga printing machine. Bawat room, meron talaga silang importance and magagamit talaga siya. So, magiging mas organized na yung ating office area. And tara, punta naman tayo sa iba pa nating office facilities. And sasamahan tayo ni Miss Ai. Grabe, ang galing ng ating mga host at ang galing ng ating in-house engineer. Thank you, Cloud, and thank you, Jaisa. Kasama natin sila ngayon. Pero may napansin lang ako, kaya konting i-interrupt lang ako. Sir Ian, di mo naman sinabi, may farm tayo dito. Ayan. Itlog mo ba to, Jai? Pinapalimliman. Manukan. Sabi kanina, konting backstory lang. Sabi kanina, Cloud, ay, may itlog! Sabi ko, hindi. Acoustics yan. Yan yung nilalagay natin dito sa ceiling. Yan, para sa soundproof. Okay, akala ko naman magkakaroon ng paitlogan dito. Cloud, napansin mo? Sobrang laki, no? Oo. Sumasakit na ba pa mo? Oo, kanina pa. Sumasakit din pa ako eh. Pupuntahan natin ang pinakamalaking cafe sa buong mundo! Dito lang yan matatagpuan sa Madrid, Philippines, PITX branch. Pupuntahan na natin ang Kapedad. Ito na! Itutour tayo ni Jaisa. So, tara na! And with Cloud. Come, Cloud! Alright. Ano po mga paglilingkod ko sa inyo? Ayan. Sana marinig ko. Pero balita ko na magiging receiving area din ito. So, hindi lang siya parang receiving na yung Kapedad. Yan. So, parang magiging ano na rin siya, reception area. Ayan. Then, sa gilid, balita ko meron ding waiting area. Ito yung magiging bar mismo ng Kapedad dito sa PITX. Okay, grabe no, laki ang ganda. Junk spot talaga, junk spot yung Kapedad. Dito talagang Yung spot mga, yung Kapedad. Ilan yung capacity ng pwedeng maging customers sa Kapedad? 450. Maximum na yung 500. Oh, ang dami. Yes. Grabe. Tapos given na ang Madrid, Philippines, ang kanilang lunch break ay nahati sa 2. Yes. Sometimes nahati sa 3. Ilan ba yung capacity natin sa buong PITX branch? Capacity niya is 1,000. 1,000. Oh, so pwedeng mahati sa 3 lunch. Kasyang-kasya tayong lahat dito. Pero ikaw, matanong kita, Miss Jaisa. Since ikaw yung interior designer, engineer, ano yung pinaka-paborito mo na nagawa mo dito? Yung spot na nagawa mo dito? Ang pinaka-paborito kong nagawang spot is Kapedad. Kapedad. Oo, Kapedad talaga. Bakit? Center kasi siya eh. So, siya yung pinaka-attractive sa lahat. Sentro. Oo. So, pagpasok mo pa lang, Oo, kita mo kitang-kita na si Kapedad. Oh my God! Cloud, eto na yon. Ang pinaka-highlight sa lahat at sa tingin ko, gustong makitang pasilip ng lahat ang ating production area. Excited ka na ba, Cloud? Super excited kasi dito magsisimula lahat ng pagbibigay natin ng serbisyo sa iba't ibang clients natin or sa ating iba't ibang mga business partners. Excited na rin ako kasi balita ko, ito ang pinakamalaking production area sa buong Madrid, Philippines
nationwide, lahat ng branches, ito ang pinakamalaki. At first time, Cloud, ito ay walang drawer dahil meron tayong locker. Ano ba nga ba inaantay natin? Simulan na natin, so pasok na tayo. Pasok! Ay, ganyan pala. Tada! Andito nga tayo ngayon sa production area ng PTEX. Ngayon po ay magkakaroon tayo ng konting mga katanungan sa ating mga employee. So, meron din tayong papremyo. So, mamimigay tayo ng t-shirt. Ready na kaya ang ating PITX employees? Mamimigay tayong t-shirt. Alam mo ba, Cloud, ginamit namin ito sa aming first ever OOTC this year sa Japan. Nakalagay Madrid, Tokyo. So, sino kaya ang maswerteng mananalo ng t-shirt na ito? Basta masagot lang niya ang aming katanungan. At mamaya, mamimigay din kami since maulan, Cloud. Alam mo ba kung ano yung bibigay natin? Mamimigay tayo ng payong, at yung payong na yun, hahanapin ni Cloud. Pag hindi niya nahanap, hindi niya mabibigay. Ready ka na, Cloud? Ready na. Eh, yung mga employee kaya natin, hopefully, ready na rin sila. Bago tayo mamigay ng t-shirt, kakumustahin muna natin si Cloud kasi iniwan niya ako. Nakikimarites na siya sa ating trainer dito sa PITX. Walang iba kundi ang mainit na mami, Miss Mallory Encela. Kasama niya si Cloud. Nagchichikahan na kayo, ha? Hello, camera shade up ako. Kanino po yan? Ako din po dati. Pero ito kapal na po. Hello. So, kamusta naman po, Miss Mallory, yung production nyo dito ngayon? Meron na kaming total manpower namin is 130. Now-curious ako, Miss Mallory, kailan po nag-start yung operation or production nyo? To be exact, May 17, 2023. Yun yung first day din ng batch 145. Yung unang batch ng trainee na hinandle ko sa PITX. Kung mapapansin nyo, konti pa lang yung mga nandito compared sa laki nung ating production area. So, marami pa tayong kakailanganing mga employees. Isasamahan tayo ni Miss Mallory na i-tour dito sa ating production area. So, yes. Ayan, nakikita nyo, actual na pong nag-work or na ongoing na po yung ating pagbibigay ng serbisyo para sa ating mga clients or sa ating mga business partners. So, curious ako, Miss Mallory, no? Kasi since yung ibang area dito sa PTEX branch, under construction pa siya. So, saan ba kumakain yung ating mga employee? Una sa plato. Grabe talaga. Ito, minamaximize muna namin tong space na to kasi ito lang muna yung available na na area namin. Kasi yung iba, almost, sabihin natin na 3/4 of this branch, under construction pa talaga. Ngayon, for now, dito muna sila nagla-lunch sa likod ng ng production area namin. Ayan. So, ayan sila mga nagla-lunch, mga 11 to 12 break. Ngayon, meron na tayo ditong 12 campaigns. So, yung iba nga dito, nauna pa dito yung mga agent nila. And then, yung mga leaders nila is currently nasa ibang bansa pa. Dahil joke lang, sa ibang branch. Akala ko naman totoo yung maniwala na may branch na tayo sa ibang bansa. Pero malay nyo, walang masama, di ba? Yeah, Mag-expand tayo soon. Abangan! Hello, madlang people, mabuhay. Wait lang. Nene, mesyo! Nene, mesyo! Ayan, Cloud. Since na puro ka tanong sa akin, may challenge naman ako sa'yo. Oh my God! Ayan, Cloud, hinahamon kita kasi ang dami mong daldal kanina. Ang dami mo sa aking tanong. Okay ka pa ba? Okay. Sure ka? Kumusta si Miss Mallory bilang trainer? Si Miss Mallory bilang trainer is Grabe ka naman. So, tingin mo hindi sila nakakaintindi? Oh, no! Ilan ang SPM branches nationwide? 18.